I'm not even halfway yet to where I'm going, but I'm fucking tired. Whew. So yeah, this is me trying hard with this DST band, and I hope you're going to watch all the way to the video because it's going to be funny and you will learn a lot from this one. This is fail, but it's better than doing nothing. Di ba sabi sa'yo hindi madali? Ang sakit ang legs mo. Sabi sa'yo hindi madali. Mahirap ba? Mas mahirap patukli sa magbuhat ng mga Barbie. Gusto mo ba ng whole body? Oo naman. Oh, sige, bira mo, ibira. Mamaya. Pagdikitin mo lang legs mo. Ayan. Oo. Di ba mahirap? 4. Akala mo madali ah. 8, 9, 10, 11, 12. Seven, 8. One, 2, 3, 4. Wag mo ibaba yung pitan mo. Sige. 5. Yan, ganyan. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ang daya, hindi tinapon. Di ba sabi sa'yo, hindi madali? Ang sakit ang legs mo. Sabi sa'yo, hindi madali. Kala mo lang madali. Joke lang yun, joke. Okay. Mahirap ba? Mas mahirap patukli sa magbuhat ng mga Barbie. Hindi na umaangat. Ang hirap! Ah! Hindi na umaangat yun. Mas mahirap siya.
One, two, three, four, five, six, seven, Masakit sa legs, ah. 8, 9, 10, 11, 12. Yay! One more. Bumabalik na. Ay, hirap na hirap kaya nga yung katawan. Ang hirap talaga. Ramdam mo yung muscle dito, oh. This one hurts. Yung matanda. Try mo. Sige. Pawis ko, grabe. Nag-search ako. Wait, wait. Angat! 10. Ganyan ang kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang galing! Yes! Okay, go. 咁啊喺度等啦，佢知啦。你嘈咩？ Lumulubog na! Wala ka talaga. Lumulubog na ka! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya! 你唔信？你睇下個艇有幾多人去玩，你都唔知。你睇個艇點解有個農夫喺度啊？點解有個教堂喺度啊？點解個人仔 X 龍喺度啊？點解巴士就？ Hindi ko kaya! Hindi na makaangat. Yung ka ha, ulit mo. 1, 2, bumababa. 3, 4, 5,